So yun, what's up mga ka-spider fighters? So yun, what's up mga ka-spider fighters? Ayan. So gusto ko lang pakita sa inyo yung yung ginawa kong hamugan slash lagayan na rin ng gagamba. Pwede mahahamugan din sila tapos para makapag-mold din sila kasi pangit kasi yung nagawa nating hamugan natin kanina dito. Paano ko nasabing pangit kasi nga hindi sila makapag-mold doon kasi masyado lang mababa. So tinaasan ko ka 90s. So ito ipakita ko sa inyo ka 90s. So ito siya ka 90s. Ayan. Ayan. Ay mismo gumawa niya ka 90s Bali ginawa ko ka 90s. Ayan. Bumili ako ng aluminum na net. Tapos dinikit ko dito. Yan, tapos syempre ginawan ko na rin ng division. Ayan. Bale pag ipapasok mo siya ganun lang. Ang higpit ng pagkakaano kanentis. So makakahinga yung gagamba. Hindi, so 8 holes nga lang. Malalim yan kanentis Kung magmo-mold sila, makapag-mold sila sa ilalim. Ay masyadong malalim kanentis. Ayan. So yun lang, sana makabigyan mo ng idea ka 90s. So, preparation kasi ito para sa mga lalaki nating na breeding spiders ka 90s. Meron din tayo dito ka 90s. Yan. Kaso nga masyado lang malaki. Dito pwede na. So yun lang ka 90s.